Hello mga kaskets! Welcome to my vlog, and today papakita ko sa inyo kung paano ko ba nililinis yung mower ko. So medyo ilang araw ko na ginagamit, hindi ko nahuhugasan, kaya medyo marumi na. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya nililinis. Yan, ganyan na siya kadumi ngayon. Mga ilang araw ko itong ginamit na hindi ko na linisan, kaya linisan natin siya today. Yan, tignan mo, madumi na. Yan, pati yung mga sulok-sulok medyo may dumi na rin, pati dito sa kabila. Kaya yan, linisan natin siya. Pakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Itong ginagamit kong panlinis, protectant siya. Ito yung nasa bote na to, protectant to. So pampakintab, at saka gumagamit lang ako ng brush. Yan, pakita ko sa inyo kung paano. Yan, sprayan lang natin siya, then babrushin lang natin hanggang sa mawala yung dumi. Yan, yan, babrushin lang natin to hanggang sa mawala yung mga putik. Yan, tinanggal muna natin yung tire hugger para malinisan natin siya ng maigi. Yan, babrush-brushin lang natin to. Yan, pati yung mga sulok-sulok, kung maaabot nyo, yan, brushin nyo rin para mawala yung mga dumi, mga singit-singit. Pati dito sa gulong, pwede yan, brushin lang yan. So yung paglagay ng protectant dito lang sa gilid, huwag nyo lalagyan yung sa gulong mismo kasi madulas to eh. Yan, dito lang sa gilid lang. Tapos iwasan nyo itong sprayan ha, yung gitna, kasi pupasok yan doon sa hub, kaya iwasan nyo lang yan. Yan, dito lang tayo sa gilid para kumintab siya. Yan, sprayan din natin yung mga talsik dito sa taas, sa box. Yan, sprayan lang yan, tapos brushin lang. Yan. Mabilis lang to, mabilis lang maglinis ng scooter. Yan, brushin lang natin sa mawala yung putik. Tapos ganun din gagawin natin dito sa kabilang side na gulong. Yan, linisan lang din. Yung sides lang din ang lalagyan natin ng protectant. Pati dito sa mga sulok dito. Yan, then dito na tayo sa step board. Yan, sprayan lang to, tapos pabrushin lang natin.
Yan, dito sa handlebar kahit hindi na natin sprayan to kasi basa na yung brush natin. So babrushin na lang natin to. Kasi delikado rin itong mabasa yung throttle natin. Babrushin lang natin to. Basa na rin naman tong brush natin. Medyo basa siyang konti. Yan, ganito lang to. Then after nito, i-wipe natin to ng microfiber cloth. Sprayan natin ng konti yung sa baba. Tapos punasan natin ng microfiber cloth. Tapos na yan. Yan, ito yung pang finishing touches natin, microfiber cloth. Sprayan lang din natin ng konti, tapos punasan na natin siya ng basahan. Punas na lang ito. Pintab na. Then, ito na itsura niya after natin siyang malinis. O, diba? Parang bago na ulit. Kintab na siya. Itim na itim. Ayan, ganyan lang paglinis ng scooter. Ganyan ako maglinis ng scooter. Ayan, no soap and water. Ayan guys, malinis na naman si mover. Ayan, madali lang siyang nilinis. Siguro wala pa ako 15 minutes tapos na siya. Ayan, malinis na. Pwede na ulit gamitin. Ayan, kung nakatulong sa inyong video na to, so don't forget to subscribe, share, and like. Okay? Kasi sa susunod na vlog. Bye-bye!